Hi guys, ako nga pala si Joseph. So so ang vlog natin ngayon ay tungkol sa traveling during the pandemic, no? Mula dito sa Philippines papuntang New Zealand. Tara. Samahan niyo ako. Ayun na nga, nandito na tayo sa NAIA Terminal 3. So, hindi na ako nagsalita kasi kita nyo naman, parang patong na mask, kaya ang hirap magsalita. Ngayon, nag-decide na lang ako mag-voice over. Ayan, kitang-kita nyo, walang laman, walang tao sa check-in counters kasi sobrang aga ko pa. Kaya, chilling muna tayo dito sa gilid. Sorry guys, hindi ko na na-film yung buong check-in process, tsaka yung immigration, ganyan-ganyan. So, nandito na ako ngayon sa, ayan, kumain na ako ng lunch, Kenny Rogers. Hindi ko na na-film kasi sobrang dami nangyari, pero wala pa rin naman bago sa check-in process tsaka sa immigration. Bali, nagbayad lang ako ng travel tax. Tapos, check-in, kinuha ko yung boarding pass. Binigay na nila yung boarding pass ng Singapore to Auckland. Nagulat din ako na akala ko sa Singapore pa kukunin. So, ayan. Dito nyo naman walang katao-tao, sarado lahat. Ayan, after namin mag-lunch, dumiretso na kami sa aming boarding gate. So, maghintay kami dito ng halos 30 minutes, 1 hour ata, kumatandaan. So, wala pa masyadong tao ngayon kasi medyo maaga pa. Pero maya-maya, sobrang dami namin mamaya dyan. Yung pag-board namin is by group. So, group 6 ako, bale, mahuhuli isa ko sa kasama ko sa huling papasok na eroplano. And ayan, nakipag-usap muna tayo kay paring Thurston. Shoutout sa'yo, pare. Ayan. Habang nag-iintay kasi wala akong magawa. Ayan. So, nakikita nyo, ang daming eroplano. Hindi yan yung sa amin kasi Cebu Pacific yan. Ang airlines namin is ano ba yun? Singapore Airlines. So, ayan. Yung dalawang taong nakikita nyo sa gilid is sila yung mga nakausap ko sa check-in counter na mag-usap na kaming magsama-sama na kami hanggang Auckland kasi pare-pareho naman kami ng destination. So, yeah. Shoutouts po sa inyo. Boarding time na mga lodi. So ayan, medyo kinakabahan pa ako nyan kasi first time ko mag-isang babiyahe. As first time ko rin mag-international flight na solo. So ayan, 15 minutes before ata yan, nag-board na kami ng plane. So, kita nyo naman ang mga pasahero ng aeroplano. Ayan, may social distancing naman na one seat apart. So, pinauupo na sila kasi kailangan na daw mag-ready. So, shuttle sa katabi kong tulog na. So dito na yung flight guide, kumbaga yung ano yung mga kailangan gawin, ganito ganyan, tungkol sa airlines, sa biyahe. So ayan, kakat ko na yan dito. Ayan, makikita nyo sa screen ng seats yung ano, yung
flight summary. So, 5 PM yung dating ko sa Singapore. Malis kami ng 2:15 PM. Ayan. Bago kami sumakay ng eroplano, binigyan kami ng tubig tsaka ng ito, care kit. So, ang laman niyan ay ayan. Face mask, hand sanitizer, at disinfectant wipes. Yun na, touchdown Singapore. So, binigyan nila kami ng parang, anong kulay ba? Green na mga tags, mga bands sa kamay, parang wristband. Pero hindi siya goma. Tela siya, tapos yun yung magde-designate or magle-label sa amin as transiting passengers. So, ayan. Maayos naman. Sunod naman ng safety protocol sa Singapore. I mean, maayos naman sila. Tapos, kami yung huling bumaba kasi kami ang transiting passengers. So, nauna na bumaba yung mga magsistay sa Singapore talaga. Next one, sir. So, after i-present yung boarding pass, pinapunta na kami sa aming transit lounge or transit area kung saan dun pupwesto lahat ng mga magta-transit sa Singapore. So, inintay ko lang yung mga kasama kong Pinoy. Ay, saan ba si Arvito? Nasabi po nila doon daw po mag-iintay. Adit ba? Doon po. As you can see, medyo malaki naman yung space namin and medyo marami rin mga passengers na nag-transit sa Singapore. So, yan ang aming transit area, waiting area. Mga charging stations, mga CR. After mga 5 minutes, yan, tinawag na nila kami, tapos sumakay kami ng SkyTrain, hindi ko na na-videohan. Tapos, ayan, lakad kami hanggang sa aming boarding gate na napakalayo. So, kita nyo naman gano'ng kaganda ang airport ng Singapore. Parang mall. Kaso, hindi open lahat kasi pandemic nga. So, ayan. Lakad kami.
ito yung dinner namin. Ayan. Nanood ako ng Parasite. Hindi ko natapos kasi natutulog na ako. Ayan. So, hindi ko na masyado na-videoan yung biyahe kasi natulog na ako kasi nakakaantok yung biyahe. So, ayan. So, 1 hour na lang sa Auckland na. Medyo mabilis kasi kakagising ko lang yan. Tapos lang mag-breakfast. So, eto na ako sa bus or coach sa New Zealand. Hindi ko na na-vlog yung ano kasi daming nasikaso dun sa loob. Daming pila tapos mabilisan dapat ang kilos. So, ayan. Hindi pa rin ako makapaniwala nandito na ako sa New Zealand. See you soon, mother. See you soon. So, ayan. Naghintay pa kami ng almost 30 minutes ato. 45 minutes. Kasi iniintay lahat makasakay ng bus tapos makarga lahat ng aming luggage kasi hindi namin pwedeng hawakan yun hanggat hindi kami nakarating sa isolation. Time started from when the plane landed, so just be a couple of hours less that you're looking at the four walls of your room. I'll tell you more about the hotels and things like that when we arrive. First of all, somebody will actually come on board and give you a little bit of a welcome. So, yun ang biyahe namin papuntang Hamilton. Kasi sa Hamilton na assign yung aming manage isolation. So, ayan ang aming biyahe. Dito ko na rin tatapusin ang vlog kasi hindi ko na na-videoan yung biyahe. Natulog na lang din ulit ako. And sana nagustuhan niyo yung video guys. So, sa mga may tanong dyan, comment lang kayo. And pakilike na rin yung video. Salamat. Subscribe na din kayo. So, abangan niyo yung ibang videos. Pero sad to say, hindi ko na-videoan yung 14 days na isolation eh. Currently, nasa day 12 na ako ngayon. So, by the time na napapanood nyo na to siguro, kasama ko na si mother. So, bye guys! See you sa next vlog. Peace!